Hello, Global Family! Maraming marami pong salamat for tuning in sa aming YouTube channel. I believe na ang YouTube channel na ito ay nagsisibing malaking pagpapala po sa inyong buhay as we continue to share the Word of God sa bawat isa sa atin. Right now, we are going to witness a message which I believe is going to transform your life. Naniniwala po kasi ako na ang salita ng Panginoon is not just informational but transformational. So fasten your seatbelt. Ihanda niyo na po ang inyong mga sarili kung kayo po ay may mga notebook, may mga bolten dyan, i-ready nyo na rin po because I believe that this word is going to change your perspective and the way you see the Lord. So right now, we are going to watch this message and I hope that God is going to bless you. I'm excited to preach the word of God today. Let us pray and ready our hearts to receive the word. Lord, thank you for bringing us to church today and allow us to give our undivided attention to receive your word today. Open up our hearts. May our eyes be enlightened And our hearts be awakened to receive the word that you have for us. In Jesus' name, we pray. Everybody shout, Amen. "Amen." Let us open up our Bibles to Psalms 55, verse one to eight. Psalms 55, verses one to eight. And as you were turning, I would like to acknowledge everyone who was joining us for the first time. po' salamat for coming to church today. If you are joining us online for the first time as well. Maybe you can comment new space or location so our team will reach out and appreciate you for coming today. Psalms 55. Are you here? Parang tahimik kayo masyado ha. Are you here? Good. Psalms 55, 1 to 8. Parang nabagyo kayo talaga ng matindi ha. May binaha. 55, 1 to 8. Listen to my prayer, O God. Don't hide yourself when I cry to you. Hear me, Lord. Listen to me. For I groan and weep beneath my burden of woe. My enemies shout against me and threaten me with death. They surround me with terror and plot to kill me. Their fury and hatred rise to engulf me. My heart is in anguish within me. Stark fear overpowers me. Trembling and honor overwhelm me. Oh, for wings like a dove to fly away and rest. I would fly to the far off deserts and stay there. I would flee to some refuge from all this storm. I want to talk to you about, bago ko sabihin yung title ng message natin, pwede nyo bang i-preach ito sa inyong katabi? Sabihin mo to sa kanya with attitude. Sabihin nyo, tulungan nyo ako na sabihin ang title ng message today. Ang title ng message today ay pinamagatang kong learn from it. Learn from it. Sabihin mo sa katabi mo, learn from it. Learn from it. Everybody shout it again. Learn from it. Put it in the chat. Learn from it. Maring narinig nyo na po yung mga kasabihang lesson learned. Narinig nyo na yung mga kasabihang learn from your experience. Or in fact, the first time that I heard this statement, charge to experience, actually, it cost me 25,000 para ma-realize ko yung salitang charge to experience. As I remember back then, uh, I was probably 16, 15 years old. And na late ako sa flight ko papunta sa isang mission trip sa Mindanao. At para ma ko yung flight na yon, I have to pay 25,000 to rebook it. So hindi ni refund yon sa amin. Ang sabi sa akin nung nag sa akin, okay lang, it's charged to your experience. Meaning, hindi na maibabalik yung 25,000, pero yung lesson na natutunan mo dahil naiwan ka na ng eroplano, ay habang buhay mo nang matatandaan. Ang tawag natin doon is charge to experience. How I many among you, kahit na ano po ang edad ninyo, nakakuha kayo ng mga lessons in life? Marami kayong natutunan sa inyong buhay. Pero kung titingnan nyo mga kapatid, ang mga lessons sa ating buhay usually accumulative. Usually ang mga lessons ay progressive. Usually ang mga life lessons are slowly learned. Dahan-dahan po nating natututunan ang mga itinuturo ng buhay sa bawat isa sa atin. And one thing that I've realized, habang tumatanda tayo, habang tayo ay nagkakaedad, parami ng parami ang mga bagay na natututunan natin sa ating buhay. Lalo na yung mga taong pumasok na sa pitong relationship at hindi pa rin nakapag-asawa, medyo iba na yan pag naligawan mo. Meron na yung defense mechanism. Nako, ginawa na rin ng iba sa akin yan. Yung binigyan ako ng bulaklak, ginawa na rin ng iba sa akin yan. Pinagbuksan ako ng pinto, ginawa na rin nila sa akin yan. Pero niloko nila akong lahat. Kayong mga lalaki, pare-pareho talaga kayo. So lahat tayo, may mga lessons tayong natututunan. For example, mga lessons katulad ng doing something difficult today will have a huge impact in your tomorrow. Magandang lesson, no? Na kapag nahihirapan ka sa ngayon, magkakaroon niya ng malaking impact sa iyong kinabukasan. Maring bilang magulang, ikaw ang nagtrabaho, pero makikinabang yan yung mga anak mo rin ha? pagdating ng panahon. Lesson niya. Maring ang lesson na natutunan natin is if we continue to build resilience in our life, we will keep on expanding our capacity. Kapag lalo kang nagtitiis, kapag lalo kang... Uh, Sabihin na natin, uh, nagiging uh, resilient sa mga pangyayari sa iyong buhay, lalong tumitindi ang capacity mo. Yung tolerance mo sa fear, yung tolerance mo sa pain, ay nag expand dahil binibuild ng Lord ang iyong resilience sa mga pabigat na pabigat na mga struggle na iyong nararanasan sa iyong buhay. Another lesson, na ang mga obstacles sa ating buhay ay hindi lang inevitable, ang mga obstacles sa ating buhay ay importante. Lahat ng tao ay dadaan sa mga challenges, difficulty at obstacles ng ating buhay. Hindi kasi po pwedeng bigla ka na lang magle-level up sa level 65 all of a sudden. Kailangan pagdaanan mo yung level 1, level 2, level 3 kasi kapag bigla kang pre sa level 65, you don't know how you went there in the first place and you don't know why you are there in the first place. At dahil hindi mo alam kung paano at kung bakit ka nandoon, hindi ka magtatagal sa level na 'yon kailangan kumpletuhin mo yung level that you are on today before you go to the next level of your life. Makuha mo lahat ng lesson na itinuturo ng Lord sa iyo sa mga experiences at circumstance na natutunan mo bago kanya dalhin sa next level ng iyong buhay. Are you still with me? Yes. Sabi mo sa katabi mo, pakiramdam ko ikaw topic ni pastor today. <laughs> okay? <sighs> Bakit? Kasi Most of us are old enough to realize na hindi lahat ng pintuan bubuksan para sa atin. Hindi lahat ng mga taong ngingiti sa iyo. Hindi lahat ng mga sitwasyon are in your favor. Not everyone will love you. Not everyone will smile at you. Not everyone will open their arms to accept all of you. May mga leaders na imimisled ka. May mga taong ididisappoint ka. Kaya napaka-importante ho mga kapatid na lesson na matutunan natin today, ano mang circumstances na meron sa iyong buhay. Ikaw man ay nasa mountain or valley low. Ikaw man ay nasa wow days or out days ng iyong buhay ngayon. I don't know that, pero kailangan mong maging goal to seek God in a deeper way. To serve God in a deeper way. 'Yung inibig, huwag man lalamig. Inibig ka ng Diyos, huwag ka man lalamig sa iyong pagmamahal sa ating Panginoon. Kasi iniimbitahan ka ng ating Panginoon ngayon. Laliman mo 'yung relasyon mo sa akin. At kung sasabihin mong yes sa Lord, yes Lord, I will deepen my relationship with you. I will seek you in a deeper way and I will serve you in a deeper way. It will bring you to a life of miraculous. But if you will say no, you will miss a lot of the fullness of what God has for your life. As sabi ng Psalms chapter 23 verse 1, The Lord is my shepherd. I shall not want. You know, kahit na 10 years na ako nagpe-preach, 10 years na akong pastor ng church na to. Every time I read that one verse, you can always make a whole preaching about this verse. Because this verse is rich. The Lord is my shepherd. Everybody say shepherd. shepherd. How many among you are grateful that the Lord is your shepherd? And since the Lord is your shepherd, you will lack nothing. You shall not want. Now, kilala natin si Jesus bilang Savior. Pero siya ba ay yung shepherd? Hmm, interesting. Is God your Savior? Is Jesus your Savior? Yes, just sa Holy Communion natin, we are reminded over and over again. Jesus died for our sins. Namatay si Jesus para sa iyo upang ikaw ay iligtas niya sa kapahamakan ng impyerno papunta at kapiling sa langit. So, merong saving na ginawa ang Lord. Siya ang iyong savior, pero ang tanong, siya ba ang iyong shepherd? Because God, listen to me, is not just in the business of saving you. He is also in the business of leading you. Because the shepherd leads. <laughs> the shepherd leads. Ang shepherd, siya yung leader. Siya yung nauuna. So God is not just interested in forgiving your past. Saving but is also interested in leading you to a bright future. Comprende. Nakalimutan niyo na, comprende. See? Si, amen. Si Lord, hindi lang niya pinatawad ang nakaraan mo. Tapos na 'yun eh. Ginawa na ng Lord 2000 years ago, pero ang ginagawa naman ng Lord sa'yo, inililid ka kanya sa mas magandang future. Sabi nga ni Dayan noon, naalala niyo nung last Sunday, ang sabi ni Dayan, ang Christianity is not just, uh, ang buhay natin, ang gusto ng Lord, in essence, ang sinasabi niya sa atin, ang buhay natin, ang gusto ng Lord, ay eh hindi lang tayo basta i-improve. Naalala niya sinabi niya, Christianity is not just improving your life, but transforming your life. I love that. Totoo eh. Ang buhay natin bilang isang krisyano, kasi madalas, pag tinanggap mo si Jesus bilang yung tagapagligtas, Kapag ginawa mo siyang Panginoon ng iyong buhay, as ah, sinasabi, Lord, i make-over mo ang buhay ko. I-improve mo ang buhay ko. Pabaitin mo ako. Sabi ng Lord, hindi ko lang gustong pabaitin ka. Gusto kong buhayin ka. Ang gusto ng Lord, hindi lang makeover, gusto niya takeover. Gusto ng Lord, siya ang maging presidente. Siya ang mag-lead ng iyong buhay kasi meron siya magandang plano and He has leading us to a bright future of our life. Now, question, gusto mo ba yun? At ang tanong natin, ganun nga ba ang pagkakilala natin sa ating Panginoon? Because I say this all the time. Hindi porket, kila, hindi porket, hindi porket nagsisimba tayo, nagiging Christians tayo. Hindi porket pumasok ka sa Jollibee, nagiging burger steak ka, right? Correct? You have to experience Jesus. Gusto mo ng transformation, kailangan ma-experience mo sa Jesus. Napakahalaga ng experience sa Christianity natin. So ang tanong ko sa iyo, si Jesus ba kilala mo lang historically or experientially? Kasi kapag kilala mo lang siya sa libro, nabasa mo siya, narinig mo siya, nakita mo yung miracle niya pero ginawa sa iba pero hindi nangyari mismo sa iyo, kilala mo lang siya historically pero hindi mo siya kilala experientially. In fact, He is inviting you today. Gusto mo bang mabago ang takbo ng iyong buhay? Ang sinasabi ng Lord, if you want a transformed life, you have to experience God pagkatiwalaan mo siya na kahit parang pakiramdam mo, meron kang mas magandang plano, eh yung plano ng Panginoon ay mas maganda sa ating mga plano. Na natatawa nga ako minsan eh. Minsan mas may tiwala pa tayo sa waiter kesa sa Diyos. Think about it. Pag pumunta kayo sa restaurant, mag-order kayo sa waiter na hindi nyo kilala. Asa sasabihin mo, gusto ko ng sirloin steak. So may gusto ka, yung gusto mo, sinabi mo sa waiter na hindi mo kilala, na nabasa mo sa menu ng first time mo lang nabasa. Pero nagtitiwala ka, in a few minutes, dadali niya yung in-order mo. Yung gusto mo, dadali ng waiter. Correct? Hindi mo siya kilala, yung menu first time mo nabasa, pero nagtiwala ka. E minsan tayo, nahihirapan, hindi kayo ito ah, taga-ibang church lang to. Kasi hindi, hindi nangyayari ito sa Jaya ba? perfect tayo eh. Oo. Yung katabi mo, perfect yan eh. Grabe pagtitiwala lang Lord, na, niya sa Panginoon, buong-buo. Walang pagdududa. Amen? Pero yung mga taga-ibang church, kala mo talaga perfect tayo, ano? Pero tignan mo ha, nagtitiwala ka sa waiter na hindi mo kilala, dun sa menu na nabasa mo, na first time mo lang nabasa, nadadali niya yung steak na in-order mo. Pero minsan sa Diyos, hindi tayo makapagtiwala sa Diyos na kilala tayo, that He will deliver what He said from the word that is proven to be true. Amen. Yung waiter, first time mo nabasa yung menu, hindi mo pa siya kilala, pero kay Lord, kilala ka, at yung word niya is proven to be true, nahirapan tayo magtiwala sa Kanya. Alam mo, na-realize ko mga kapatid, kung bakit hirap ang taong magtiwala sa Diyos, hindi nila na-experience ang Diyos. Because the more experience that you have with the Lord, the more you trust Him. Sino sa inyo ang hindi natatakot na walang-wala kayo ngayon kasi dati nung walang-wala kayo nag-provide ang Diyos? Bakit yun nasasabi? Talagang pagpera usapan, ano? Power? Talagang pagpera. Oy, gusto ko 'yan. Bakit niyo nasasabi that God will provide? Kasi na-experience mo before na nag-provide siya. So ibig sabihin yung experience mo na 'yon ang nagdulot sa iyo para mas magtiwala sa Panginoon ngayon. Na dahil ginawa ng Lord before, kaya niyang gawin sa ating ngayon. Alam niyo bakit? Kasi merong level of intimacy na hindi mo makukuha kakabasa lang ng libro. May level of intimacy kay Lord na hindi mo makukuha dahil lang in-underline mo yung verse. May level of intimacy na hindi mo makukuha dahil nakinig ka sa preaching ni Pastor Stephen. Na makukuha mo lang yung level of intimacy na yun kapag nakaranas ka ng hirap at tinulungan ka ng Lord makalagpas. Amen. Ibig sabihin, na-experience mo mismo na nag-provide siya. So, ibig sabihin, when you testify right now that God provides, sinasabi mo siya hindi by theory, by experience. Na-experience mo mismo nag-provide siya before, so alam mo mag-provide siya ngayon. So, by experience, you know God will heal you. And by experience, I know God will heal kahit pa cancer, kasi I've seen a lot of people in our church na may cancer, na diagnosed na may cancer, sinabihang tatlong buwan na lang ang kanilang buhay, pero 30 years later, buhay pa din. Yes. By experience. Because I've witnessed this. I've seen this happen, na nag-deliver siya at nag-protect siya sa atin. So ibig sabihin, mas lalo mong pinagkakatiwalaan ng Panginoon. Bakit? Kasi na-experience mo siya. Sino sa inyo ang makakapag-testify by experience that God can do a lot in your life? Sino sa inyo makakapag-testify by experience that God can bring a lot in your life? That God brings joy, that God brings peace, that God brings healing and protection and comfort. That with Jesus, we have a victor mentality. Let me repeat. With Jesus, you are victorious. With Jesus you have that victor mentality, not victim mentality, not defeated mentality, not inferior mentality, but victor mentality. Why? Because by experience, alam mo pinagtagumpay ka, pinagtagumpay ka ng Diyos. At by experience, alam mo hindi hindi mo pwedeng gawing unnecessary si Lord sa buhay mo. You cannot make God unnecessary in your life. Kay gano'ng ka kayaman kahit gano'n ka ka-successful, kahit gano'n ka ka-educated, hindi mo pwedeng sabihin hindi mo na kailangan ng Diyos. Kasi lahat tayo kailangan natin ng Diyos. Kasi nung mga panahong we are dead and helpless, wala kang kakayanang ng humingi ng tulong, tinulungan tayo ng ating Panginoon. By experience. Kaya nga nagbabala ang Lord sa mga Israelites, baka naman pag successful na kayo, makalimutan niyo ako. May kilala mo ba kayong ganon? Na nung nag kay Lord nung walang-wala, gumagapang pa. Lord, ibigay mo lang to. Maglilingkod ako sa sa'yo. Nung nag apply pa lang ng visa papuntang abroad, Lord, pagdating ko ng Amerika, yung buhay ko ibibigay ko sa'yo, mag-start mag ako ng bagong church, na church namin sa Gia Kamanaba, papagawan ko ng building. Nung nakarating na dun sa Amerika, hindi kayo to, tagay church to. Nung nakarating na sa... Pansinin nyo ha, hindi ko sinasabing lahat, pero lahat, karamihan rather, ng Christian na pumunta ng ibang bansa, purposeful nung pumunta. May purpose. Dadaling ko ang gospel doon. Pag nakapunta ako ng ibang bansa, isishare ko ang gospel ni Jesus Christ. Pag nakarating ako ng ibang bansa, tutulungan ko ang simbahan. Purposeful nung pumunta ng ibang bansa. So, nung pumunta ng ibang bansa, may purpose. Nung nasa ibang bansa na napalitan yung purpose ng pangarap, hindi na pinuruso yung purpose, ang pinurso nila yung pangarap. May kilala kayong tagaibang church to, hindi kayo to. Hindi nangyayari sa atin to eh. Kaya nagbabala ang Panginoon, baka naman pag nabigay na lahat ng gusto natin, na experience mo ang lahat patungkol sa Diyos, makalimutan mo ko. Ano ang sabi niya sa Deuteronomy chapter 8 verse 11? But that is the time to be careful. Beware that in your plenty, everybody say plenty. plenty. Na sa karamihan ng blessings na nakukuha mo, nakalimutan mo ang Panginoon. Ingat and decrees that I'm giving you today. Why? God is saying something to us. There will never be a moment in your life that you will make it without the Lord. There will never be a moment in your life na makakalagpas ka kung hindi ka tutulungan ng Panginoon. No accomplishment, no education, no experience can give you that. Jesus is necessary. We need Jesus. All of us need Jesus in our life. That's why if I am sick, don't give me a medical book, give me Jesus. If I'm in trouble, don't give me a law book. Give me Jesus. If I'm in pain, give me Jesus. When I'm in bad situation, give me Jesus. Because who Jesus is will clean the whole of who I am. I need everybody shout. I need Jesus. Put that in the chat. I need Jesus. I need Jesus. Come on, louder. I need Jesus. I need Jesus. And in, in order for you to learn something from Him, you have to experience Him for yourself. Seriously, siyong may iligom is a restaurant. Walang pera, kaya hindi kami ganyan, Pastor. Luto-luto lang ho kami. Pero at least nakapanood na tayo ng movie ng mga pumunta sa restaurant. So doon na lang tayo pumunta. Pasin nyo, di ba? Pag nasa restaurant ka, hindi porket nagbasa ka ng menu, nabusog ka na. Pero ba sa inyo, nung binasa mo, burgers, uy, puno, busog na kagad ako. Binasa mo lang, nabusog ka na. Because reading the menu cannot fill you up. Hindi porket binasa mo yung menu, mapupuno ka kagad. No. You have to experience. Kailangan mo kainin para mabusog ka. Pansinin nyo yung mga Pharisees and Sadducees. Pansinin nyo yung mga Sadducees, laging malungkot yan. Kaya sad, you see. <laughs> yung mga Pharisees and Sadducees, kung hindi nyo po sila kilala, sila po ang mga religious folks back in the day. But to the moment that Jesus was there in the Gospels, Amen? The Pharisees and Sadducees were able to encounter Jesus, pero hindi na bago ang kanilang buhay. Walang transformation. Nakikinig sila sa teaching ni, Nakikinig sila sa teaching ni Jesus pero hindi sila natuto. In fact, this is interesting to me. Kasi when you know the Pharisees and Sadducees, they are required to memorize the laws of the Israelites. All 630 of them, kabisado nila lahat ng commandments back in the day. They know the words of the Bible, but they don't know the author. Kabisado nila yung words pero hindi nila kilala kung sino 'yung author. Hindi nila na-experience eh. Kaya nga kung lagi ko sinasabi, kung nagbabasa tayo ng Bible, para lang for science and geology and history. Mayroon namang science, may geology, may history dito. Pero kung yun lang ang purpose natin, you will miss the whole point of the Bible. The Bible is meant for you to experience Jesus for yourself. You need to. When you read the Bible, you have to experience Jesus. Hindi tayo niligtas ng Panginoon para maging religyoso. Niligtas tayo ng Panginoon para magkaroon ng encounter sa Kanya. Kaya nakakalungkot siya iba, nagsettle na sa reliyon. Kaya minsan may nagtanong sa akin, Pastor, ba't sa simbahan niyo wala kayong mga, ano, mga image ni Jesus, ganyan, mga cross-cross? Yung, yung, iniilawan ba? Ganun. E eh, sabi ko sa kanila, ba't kailangan ni Jesus ng ilaw? Tayo yung madilim. Dapat tayo iniilawan. Yes. Hindi si Lord. Ba't wala kayong mga, ano, yung mga pinupunas-punasan? Ganun, punas-punas. Tapos popunas mo rin sa akin. Ganun. Eh sabi ko naman sa kanya, with all respect naman, sinabi ko, polite naman ako, sabi ko, isa eh, sa totoo lang, hindi naman si Lord ang marumi. Ako ang marumi. Ako dapat pinupunasan, hindi si Lord. Di ba? Ba't wala kayo yung mga binubuhat-buhat ba, Pastor? buhat-buhat, gano'n? <laughs> eh sabi ko, sa totoo lang, ako kailangan ng buhat, hindi si Lord. Hindi mo kailangan buhat, si Lord eh. Hindi, ko, hindi ko sinasabing, all of them mean well. Ginagawa nila yung kasi yun ang inaakala natin. Ginawa rin nyo yun eh. Tama? Pero kasi, kaya, nyo, kaya natin siya ginawa, kasi akala natin, ang gusto ng Diyos, maging religious ka lang. Hindi gusto ng Lord, maging religyoso ka lang. Kaya may kilala ako, bas, bas, kahit nasa dulo ko, pastor, okay lang, kahit hindi ko masyadong naiintindihan, basta nandun ako sa church. Religious lang. Pero hindi na ang buhay. Gusto ng Lord, mabago buhay natin eh. Kaya ipapa-experience talaga ng Panginoon sa'yo. May, may kausap nga ako, sabi niya, Pastor, binago, ano, binago na ako na ano, Uh, sa, sa palagay ko, Pastor, ano na ako eh, parang binago na ng Lord yung buhay ko. Dati pag uh, umiinom ako ng alak, dalawa lang limit ko. Pag nakadalawa ako, ano na, okay na yon. Pero na-realize ko ngayon, talagang grabe eh. After ng dalawa, wala na akong limit. Dire-diretso na yon. <laughs> <laughs> Kaya tuloy, hindi kayo ito ah. Baka iba lang to hindi kayo ito. Kaya tuloy, marami ngayong mga nakakatakot minsan sa simbahan, kahit sa church natin siguro nangyayari ito, na pumumpunta lang tayo for religious purposes. Tatandaan nyo ito mga kapatid. Kaya galit na galit si Lord sa mga Pharisees and Sadducees kasi self-righteous sila eh. Naglilinis-linisan sila eh. Hindi tayo tinawag ng Lord para mag maglinis-linisan. Gusto nga ng Lord, linisin kay. Huwag ka magsettle sa nagpapalinis-linis lang sa Panginoon. Gusto niyang ma-encounter mo ang ating Panginoon in supernatural ways. So, wag mong takbuhan ang mga bagay na pinaparanas ng Panginoon sa iyong buhay. Doon tayo pupunta sa text natin today. Kasi yung psalmist ng Psalms 55, tingnan nyo, basahin ulit natin sa verse 3. Tignan mo yung sitwasyon niya ha, makaka-relate kayo rito. Ang sabi ng psalmist ng Psalms 55, My enemies shout against me and threaten me with death. They surround me with terror and plot to kill me. Their fury and hatred rise to engulf me. Iparaphrase natin sa Gen Z millennial term, may problema ako. Overwhelmed ako ng pagsubok. Lahat ng lugar na tignan ko, gusto ko nang mamatay. Correct? Tignan mo ang verse 4. Verse 4, And my heart is in anguish within me. Stark fear overpowers me. And trembling and honor overwhelm me. Verse 6, look at this. Anong solution niya? Oh, for wings like a dove to fly away and rest. I would fly to the far off deserts and stay there. I would flee to some refuge from all their storm. Nag-guess nyo? Ang sinasabi ng psalmist, grabe, overwhelm ako. Kung may pakpak -pak lang ako, lilipad na ako, tatakas na ako. Yun yung sinasabi niya eh. Sino sa inyo nakaka-relate ng Pag may problema kayo, gusto niyo magkapakpak. Gusto niyo maging hotdog na lang kayo. <laughs> <laughs> gusto niyo makapagpak. Para kasi pag may pagpak, ka, makakatakas ka. Kasi gusto mo pag may problema ka, takasan. Basahin natin sa Tagalog para mas maintindihan niyo. Verse 3, Tagalog. Nag-aala na <laughs> Nag-alala na ako sa pananakot at pang-aapi sa akin ng aking kaaway dahil galit na galit sila. Ginugulo nila ako. Minamarites nila ako. Pinagbabantaan nila ako. Verse 4. Kumakabog ang dibdib ko sa takot na ako'y mamatay. Nanginginig ako sa sobrang takot at nasabi ko ito kung may pakpak lang ako katulad ng kalapate, lilipad ako at maghahanap ng mapagpapahingahan. Verse 7, lilipad ako ng malayo at doon na lang ako mananahan sa ilang. Verse 8, maghahanap agad ako ng mapagtataguan upang makaiwas. Sabi niyo, iwas. iwas. Makaiwas sa galit ng mga kaaway na katulad ng malakas na hangin at bagyo. Bakit? Kasi karamihan sa atin, lalo yung katabi mo, kapag dumaranas ng pagsubok, gustong magkapakpak. Gustong lumipad gustong makatakas. Sino sa inyo makakarelay sa akin? Nung nagkaroon kayo ng matinding pagsubok, ang dami tanong. Lord, ba't naman kailangan mangyari sa akin to? Lord, napaka makapangyarihan at mapagmahal mo. Why would you allow these things to happen to me? Lord, what did I do to, to deserve this? I need an explanation. I need your explanation, God. Ang dami nating tanong, bakit bakit 'to nangyari? Bakit inalaw ng Panginoon? Pero walang nagtatanong, anong matututunan ko dito sa pagsubok na ito? Kasi gusto mo tumakas eh. Ayaw matuto. Sabi mo sa katabi mo, ingat ka papunta na si pastor sa iyo. <laughs> tanong tayo ng tanong, anong ginawa ko, Lord, para i-deserve ko 'to? Pero walang nagtatanong paano ko lalago sa sitwasyon na pinagdadaanan ko. Gusto natin ng escape, gusto natin ng freedom as quickly as possible, but we don't want to get the wisdom of the things that we are experiencing right now Nang na gusto na Lord, kaya hindi kanya iniiwas, kaya hindi kanya binibigyan ng pakpak, kasi gusto niyang matuto ka sa circumstance ngayon para hindi mo na ulitin uli. Anong sabi ng 1 Peter chapter 1, verse 6 to 7? So be truly glad. There is a wonderful joy ahead even though you must. escape. Escape ba? Come on. Ano sabi po? Injure? Ano sa Tagalog na injure? Tiisin. Sabi mo sa katabi mo, huwag mong takasan. Tiisin mo. O, imbis na tiniisin, niwala yan. <laughs> Why? Because these trials will show you that your faith is genuine. <laughs> Kaya pala inalaw ng Lord na dumaan ako sa pagsubok, hindi para pabagsakin at wasakin ako. Kundi para matesting, genuine ba ang aking pananampalataya. Ibig sabihin, whatever we're facing is not really meant for us to fail. It was meant for us to grow. So don't just go through it. Grow through it. Dadaanan mo na rin lang, matuto ka na. Ayano in yan for a while. Bakit daw? It is being tested as fire test and purifies gold. Though your faith is far more precious than mere gold. Next verse. So when your faith remains strong, though many trials. Pasidin ang purpose ni Lord manatili kang malakas at mas lalong lumakas sa pamamagitan ng trial. Correct me if I'm wrong. The way we read this, ang sinasabi ng Lord, hindi lalakas ang pananampalataya mo kung di ka dadaan sa problema. So ang sinasabi ng scripture sa atin, mananatiling malakas ang pananampalataya mo sa pamamagitan ng mga pagsubok na pagdadaanan mo at kapag napagtagumpayan mo na here you go it will bring you much praise and glory and honor on the day when Jesus Christ is revealed to the whole world may purpose pala si Lord Tingnan niyo si Abraham na nanalangin ng 25 years bago dumating si Isaac sabi ko nga kay Lord, Lord, ba 25 years? Pwede namang one year. Yung mga Israelites, umikot-ikot sa Jericho Wall, seven days. Pwede bang one day lang? Pwede. Pero bakit seven days? May tinuturo eh. Bakit 25 years? May tinuturo eh. Imagine niyo kung kayo si Abraham, 25 years ka nagaantay with no assurance at all. Ano ituturo sa inang Lord? Tinuruan siya magantay. Kasi ang problema, Ayaw natin magantay. Pansin nyo, ang waiting, ang wait, yung pag-aantay, yung wait, nagiging wait, W-E-I-G-H-T, nagiging bigat habang tumatagal. The wait will become weight because we hate to wait. Amen? Rhyming yan. Bakit? Kasi habang tumatagal, nahihirapan ka Pero kapag na-realize mo that God is purposeful, that nothing happens by accident na may purpose siya. Nakita niya ang sitwasyon mo, pero hindi ka niya nilabas dun sa hirap. Inalaw niyang dumaang ka sa hirap. Ibig sabihin, may purpose ang Panginoon. Anong purpose niya? To strengthen your faith. So, ibig sabihin, nawalan ka ng trabaho pero huwag kang mawawala ng pananampalataya. Dapat lumalakas. So, walang ka man ng money, nawalan ka man ng health, nawalan ka man ng beauty, hello, but don't ever lose your faith. Why, Pastor? Listen to me. Kasi mawala na sa'yo ang lahat. Ang pinaka, mawala na lahat ng asset mo, pero ang pinaka-importanting asset na hindi dapat mawala, faith. Yes. Because it is impossible to please God kapag wala kang faith. So mawala na ang lahat. Huwag lang yung pananampalataya mo sa Panginoon. Anong sabi ng James 1 to 2? Are you still with me? James 1 verse 2. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds. Paki-highlight yung whenever. Napansin nyo ha? Consider it pure joy, my brothers and sisters, if ever you will face trial. Yung ba sinabi? Sinabi po bang if ever? No. Ang sabi, whenever. So yung pagkakaroon ng problema, hindi siya a question of dadaan ka ba o hindi. You will encounter. And whenever you say that, ano ang sabi ng scripture? Amen? You face that trial, consider it pure joy. Sino sa inyo, masayang-masaya kayo kapag, uy, kumukunti yung pera ko sa bahang ko, nakakatuwa. Sino sa inyo tuwang-tuwa kayo kapag ka, um, nauubos yung pera mo, nagkakasakit ka, nag aaway aaway yung pamilya mo? Grabe, may tinuturo si Lord, nakakatuwa to, sabi ng Bible, Consider it pure joy." Nakakatuwa kayo sige mag-aaway pa kayo. Nakakatuwa yung bangka ko mo sige ubusin mo pa. Hindi tayo natutuwa. Pero kaya mo lang siya na, na i-consider na pure joy ko alam mo na may purpose ang Panginoon. And in fact, some of you pumunta kay sa church at ini-expect niyo nang ipipreach ni Pastor Stephen, tatapusin ng Lord ang mga pagsubok na inyong buhay. Guess what? Hindi ko ipipreach ever na tatapusin ng Lord ang mga pagsubok na inyong buhay. Kasi may mga pagsubok na hindi niya tinatapos. Gusto niya, pagdaanan mo. Gusto niya, pagtagumpayan mo. I'm here to remind all of you that God commanded us to endure and not to escape the problems and trials that we are facing right now. So kung may pagsubok, huwag ka mag-drop out. magpatuloy ka kapatid. Parang sa school. Sa buhay, pwede naman bumagsak eh. Huwag ka lang magda dropout. out. Walang problema sa pagbagsak. Huwag ka lang magda out. Huwag lang yung faith mo mawawala sa Panginoon. Ano nyo kung bakit? The trials that we face are actually a learning experience to us. Sino sa inyo mga kapatid makakapag-testify? Dahil sa mga pagsubok na pinagdaanan nyo, mas naging matalino kayo. Sabi mo sa katabi mo, congratulations, tumalino ka. Because most of us, we want to escape. But God wants us to develop wisdom. God doesn't want you to come out of this struggle hopeless and empty. He wants you to learn from it. Ano natutunan nyo ng pandemic? Three years yun. Para to sa mga tagayban church. Hindi sa inyo kung walang naituro ang pandemic sa inyo, yung pandemic is a missed opportunity. In fact, let me rephrase. Kung wala tayong natutunan during the pandemic, yung pandemic is a wasted opportunity. Tumaan tayo doon kasi gusto ng Lord matuto tayo. Nga lang, nakakalungkot. Minsan, dumaan, pero walang natutunan. Huwag ka titingin sa katabi mo, wrong timing. Wrong timing. Ano main purpose in Lord? Wisdom. In fact, ang sabi ng Proverbs chapter 4, verse 7, getting wisdom is the wisest thing that you can do. In fact, ang gusto natin getting money is the wisest thing we could do. Pero ang sabi ng scripture, most of the time, listen to me, you don't need money. You need wisdom. In fact, sa New King James Version, wisdom is the principal thing Prince, uh, wisdom is paramount. Ibig sabihin, yun ang pinakamahalaga sa lahat. Because if you have that wisdom, kung natuto ka, it will lead you to a better life. Kaya po ako, mga kapatid, naniniwala ko, ang experience, napakahalaga niyan. Amen. Kaya dapat pag may mga nagtetestify, nagsiselebrate po kami ng 30 years ng aming wedding. Palapakan niyo yan, Brad. Yung ibang hindi umabot ng 30 days eh. Sila umabot ng 30 years. Anong may anong mga wisdom ang meron yung mag-asawang may Ang daming wisdom niyan. Dahil sa mga experience sa kanilang pinagdaanan, kung natuto. <laughs> Alam nyo, uh, sa next Tuesday, kami ni Jenny magse-celebrate ng aming anniversary ng wedding. 11 years. 11 years. 11 year anniversary namin. Ano sa 11 years na yon, marami mga pagkakataong gusto ko na rin siyang iwan, gusto niya rin, rin ako, mas marami gusto niya ako iwan. <laughs> Pero alam niyo, sa 11 years na aming pagsasama ni Jenny, we learned a lot. Wala pa rin kami sa lugar para mag ng marriage seminar, kasi 11 years pa lang. Eh kung magkakandak ako ng marriage seminar, 11 years pa lang kami, tapos yung mga aatin, mga 50 years na, mas marami silang wisdom compared to us. Pero tignan nyo yung sinasabi ng scripture. You must be intentional. Bring it back. Proverbs. Getting wisdom. Kinukuha siya. Natututunan siya eh. Bakit kaila? Kasi yung wisdom is knowing what to do when you don't know what to do. Nararanasan nyo ba yun? Yung hindi nyo alam kung ano gagawin? Now, ano difference ng knowledge and wisdom? Lecture lang. Ano difference ng knowledge and wisdom? Ang knowledge, yun yung natutunan mo. Yung wisdom, yun yung natutunan mong in-apply mo. Okay? For example, ang seatbelt ba nakakapagligtas ng buhay? Knowledge yun. Alam mo, ang seatbelt nakakapagligtas ng buhay. Question, nagsi-seatbelt ka ba? Hindi. Kung hindi, walang wisdom. May knowledge, walang wisdom. Kasi ang wisdom, ina-apply mo 'yung natutunan mo. Comprende? So, ano ang difference ng wisdom? Ang wisdom is knowing what to do when you don't know what to do it. And walking in wisdom will help us to make the right choice. That's why when you encounter a struggle, a suffering, a challenge in your life, Lord, what are you teaching me? Ano ang tinuturo niyo po sa akin? Kasi we can all agree. <laughs> For example, kami, ako po, kami ni Jenny magse-celebrate na ng 10 years na aking pagiging pastor. At kinakalculate ko, sa loob ng 10 taon na naging youth pastor ako at 10 taon na naging pastor ako ng church, I have preached at least 2,000 sermons. At least. Pero alam nyo, yung aking archive ng lahat ng mga preaching ko, kung meron man akong babalikan minsan, at minsan gagamitin ko sa ibang church o gagamitin ko sa ibang pagkakataon, kasi marami sa inyong hindi nag nakakahalata na minsan yung mga preaching ko nung iba, ginagamit ko rin uli, binabago ko lang yung terms. Kasi ano yun, hanggang uh, siya ko, hindi nyo mo naalata kasi parang bago pa din. Pero actually, matagal ko nang sinasabi yon Amen? Kasi binabalikan natin yung nakaraan and every time na babalikan ko siya, titignan ko yung lumang outline ko, meron ako mga bagay na i-improve. Kasi may mga natututunan na ako today na technique na hindi ko alam before. So nag-i-improve ka kasi natututo ka. Sino sa inyo mga kapatid nag expect na pagpunta mo sa church kung, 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 kung pumunta ka sa church na may utang ka paglabas mo may utang ka pa din unless uutangan mo yung link up group mamaya <laughs> di ba? kung pumasok tayong meron tayong financial struggle may health problem kung may sakit ka malamang sa malamang paglabas mo may sakit ka pa din pero ba't nagsisimba ka? ba't nagsisimba ka pa rin? kahit paglabas mo may problema kasi nakakakuha ka sa church ng wisdom doon sa iyong pinagdadaanan. Kaya excited ko for the Word of God because you are getting something from the Word that might save you from making the worst decision of your life. Na imbis na tapusin ko ang buhay ko, imbis na gumawa ko ng bagay na pagsisisihan ko, salamat umatin ako ng church kasi meron akong nakuhang wisdom today. Na magaga so pag uwi ko, <laughs> praise the Lord. So pag uwi ko mamaya, meron pa rin akong financial trouble pero at least alam kong God will provide. Natutunan ko yun. May wisdom ako ngayon. So ngayon, meron pa rin problem, pero natutunan ako. You learn from it. Amen? Everybody say learn from it. Now, huwag magagalit. Pero agree din ba kayo hindi lahat ng nag-church nag-overcome? Alam kong overcomer tayo lahat. Pero alam nyo din, na kahit na matagal na tayo nag-church, may mga area ng buhay natin, hirap tayong pagtagumpayan. We, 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 we caught ourselves in the same cycle over and over and over again. Na, come on, mag -totoo tayo, right? Bakit? Kala ko ba pinagtagumpayan na, di ba sabi mo, pastor, ikaw nagsabi niya na, di ba sabi mo, pastor, kapag ikaw ay naay Kristo, matagumpay ka na, opo, basahin natin ang John, 1 John chapter 5, verse 1. Uh, 5, verse 4, rather. 1 John 5, 4. Watch this. For everyone who has been born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. So, pansin nyo. Highlight, everyone. For everyone. So, lahat daw, nang naborn kay God, automatic they overcome the world. Ang sarap pakinggan. Pero nangyayari ba? Tama. Parang ang hirap pa intindihin. Ang hirap pa niwalaan, Pastor, kasi ang dami ko struggle eh sabi, everyone that has been born of God overcomes the world. Eh hindi ko naman napagtagumpa yan. Pero tingnan nyo itong verse ito. Revelations 3 verse 21. The one who conquers, I will grant him to sit with me on the throne. Highlight. The one who conquers. So I need your brain cells here. Pag sinabi natin the one who conquers, ibig sabihin may mga one na nagkoconquer. Hindi lahat nagkoconquer. Pero may mga nakakalusot at nagko-conquer. Balik mo sa verse kanina. E, eh, kala ko ba everyone? But ngayon, next, but ngayon parang selective? Contradict ba tayo, Pastor, sa Bible? Kinocontradict ba niya ang kanyang sinasabi? No, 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 no. Kasi yung unang overcome, let's go back to that again, yung sinasabing everyone, you are, watch this? You are an overcomer by position. Your position in Christ makes you an overcomer. Right? Pero sa next verse, your practice. So, you are not just an overcomer by position. The one who conquers is an overcomer because they practice it. So, magkaiba. So, posibleng we are an overcomer by position because we are in Christ, pero by practice, hindi tayo nag-overcome. Hindi natin makita sa ating buhay. Kaya sabi ng scripture, may mga imposition overcomer, pero hindi lahat ng nagtatapos overcomer. Kasi hindi nila na apply yung bagay na nakuha nila nung, nung tinanggap nila ang ating Panginoong Yesus. Let me, let me elaborate, kasi wala masyado nag-amen. Nangyayari po ba sa inyong buhay na nakikita nyo ang inyong sarili that nangyari na to before and you're stuck with that same situation over and over again? Cry? So, ibig sabihin, na stuck tayo looking at the same mountain over and over again and you are trying to look for a way through. Right? Pero what if I tell you, mga kapatid, that sometimes, the only way through is for you to get hurt, for you to be challenged, for you to experience difficulty. Tignan niyo to, ha? Yung doktor, para gumaling ka, susugatan ka. Does it make sense, ba? Diba? Pag inoperahan ka, papagalingin yung pancreas mo, pero susugatan ka muna. <laughs> para namang napakalalim ng sinabi ko eh. <laughs> Ang babaw nga eh. Pansin ha, bago ka gumaling, susugatan ka muna. Kasi kung hindi ka susugatan, hindi ka gagaling. Eh kung iiwasan mo yung sugat, hindi ka gagaling. Pero kailangan yung mag-oopera, marunong. Kasi pag walang wisdom yung nag-opera, eh, dead, dead good night. Amen? So, ibig sabihin, in the hands of a wise man, kahit sugatan kanya kasi may wisdom siya, pinag-aralan niya yun for many years, sugatan ka man niya, it will not harm you. So, so they want you to save you. And sometimes, I hope you're getting this, and sometimes, iaalaw ng Lord in order for Him to save you to wound you first. Minsan dadaan ka sa sugat para ikaw ay maligtas. And don't avoid the wound because it is your it is for your salvation. As long as you nag opera sa iyo ay may wisdom, you are in good hands. And thank God, our God is full of wisdom. Amen. Everybody say wisdom. So, ibig sabihin, that wisdom that we receive, doon sa mga pagsubok na 'yon will help us to conquer another level of our lives. God doesn't want you as I close this, God doesn't want you to return with that same cycle over and over again na wala tayong natutunan. Gusto ng Lord na every challenge, every difficulty that you're going to face in your life, you are going to learn something from it. Ang sabi ng Proverbs 26 verse 11 to 2, katulad ng aso na bumabalik sa kanyang vomit o sinuka, so a fool repeats his foolishness. In fact, ang sabi ng verse 12, there is more hope for the fools than for people who think they are wise. Sinuka na eh. Binalik-balikan pa. Kinamit na illustration sa atin ng one of the wisest people that ever lived na kung para tayong aso, nababalikan natin yung mga pinagbagsakan natin, you are repeating your foolishness over and over again. Kaya minsan, dahil na-stuck ka na sa ganong sitwasyon, ginusto mo na lang. Wala naman na akong magagawa eh. Bakit mo tinatanggap yung dapat mong pinagtatagumpayan? Bakit mo tinatanggap yung dapat mong pinagtatagumpayan? Ang gusto ng Lord, ma-overcome mo yung mistake. Tapos kinukonvince mo ang sarili mo, masaya ako. Do you really like, do you really like where you are or you're just stuck? Think about it. Akala natin gusto natin, pero ang totoo, stuck lang tayo, hindi tayo makalagpas. God wants you to overcome. Not to go around the problem, but to go through the problem and learn something from that problem that you face. God loves you to have wisdom in your life. Everybody shout wisdom. In fact, even sa leadership, back in the Old Testament, in Deuteronomy chapter 1, ang sabi ng Lord sa mga Israelis, kung pipili kayo ng leader, dapat matalino. Now, hindi sinabing dapat educated, dapat may wisdom. Anong sabi ni Deuteronomy 1 verse 10 to 13? The Lord your God has increased your number so that today you are as numerous as the stars in the sky. Ano sabi ng Lord dumadami na kayo. You're now becoming millions of Israelites. Verse 11. So may the Lord, the God of your ancestors, increase you a thousand times and bless you as he has promised. Pause for a while. How many among you wants to receive that promise? That God will increase you a thousand times and bless as he has promised. But kung i-increase ka ng Panginoon pero hindi nag increase ang wisdom, that will not become a blessing for your life. Kasi marami sa ating gusto ng influence sa taas, pero iniiwasan yung wisdom sa baba. Nira-rush natin na makapunta tayo sa level 65 without getting the wisdom and without learning something from it. And if you don't know why you are here and you don't know how you were, go how you were there in the first place, you're not going to stay there forever. So sinasabi ng Panginoon sa kanila, nakita ko ang dumadami na kayo, verse 12, but, dahil dumadami na kayo, how can I bear your problems and your burdens and your disputes of all myself? So verse 13, okay, here's what you're going to do. Choose some wise, understanding, and respected men from each of your tribes, and I will set them over you. So nang sabi ng scripture, dumadami na kayo. So kailangan, pumili kayo ng mga leader na wise, may understanding, and respected. Now, I pointed this out because in essence, by logic, kasi nasabi ni Moses sa atin, the more na tumatanda ka, the more experience that you will have, the wiser you should get. Gusto niyo Tagalog? Pag tumatanda, dapat may pinagkatandaan. Hindi pwedeng tanda ng tanda, walang pinagkakatandaan because growing old is mandatory, growing up is optional. So sinasabi ni Moses, Since you need somebody na magagay sa inyo, you need somebody that is wise. Pasa rin nyo, pag naghahanap po kayo ng trabaho, ano unang hinahanap? Experience. Tapos galit na galit ka. Eh kaya nga ako nag-apply para magka-experience. Tapos hinahanapan mo ako ng experience. Eh ano, <laughs> eh ano, ba sinasabi ng kumpanya? Kaya sila naghahanap ng may experience para hindi na sila bumalik uli dun sa scratch. Kasi ibig since you have the experience, in essence, nila sabi nila, you've learned something from the past, so you now have that wisdom. Because the longevity ng iyong success is determined by your experiences. What am I saying, mga kapatid? Let us pray to the Lord. Na Lord, whatever you're going, whatever I'm going through, allow me to depend on your word. Always. Hindi masamang umiyak, kapatid. Hindi masamang magmokmok. Hindi nga masamang magtanong kay Lord. Magtanong ka all you want. Pero also include that question, Lord, what can I learn from this? Kasi hindi porkit maraming nga highlight ang Bible, it guarantees success. Hindi porkit nabasa mo, hindi porkit memorize mo, it guarantees success. Meron akong kilala, memorize, pero hindi ina-apply. So what, what God is saying to, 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 to all of us is, nagkamali ka man, bumagsak ka man, you know what, Why would God allow us to make mistakes? Bila mga nanay at tatay, why would you allow your children to make mistakes? For them to learn. So we should learn from our mistakes, not repeat them. So God wants us to learn from it because if you don't learn from it, you will keep on losing. You have to learn. Ipag-pray natin Lord, anong pwede kong matutunan dito? Kasi ayoko nang ma-stuck dito sa same situation na to, over and over and over again. So I want you, I want God, you to, I want you to experience, I, I want to experience you, Lord, in the midst of my struggle. Gusto kitang maranasan. Ano ang tinuturo mo sa akin ngayon? What are you teaching me right now? So my friends and family, I know there's always a temptation for us to escape, to run away. But I believe the message that God has for us today is to endure and learn from it. Everybody shout, learn from it. Learn from it. And by the way, if you're thinking of running away from the Lord, tatakbo ka, iiwas ka sa Lord, iaabandon na mo ang iyong paglilingkod, iaabandon na mo ang ministry, don't you ever do that. Because running away from the Lord is running away from your destiny. Remain and stay. And ask the Lord, Lord, what can I learn from this mistake? Hindi ko to pinili, Lord. Ayoko nga nito eh. Pero hindi ko rin ito tatakbuhan. Hindi ko ito pinili. Hindi ko pinili ang sitwasyong ito. Pero hindi ko ito tatakbuhan. I will, by the grace of God, endure and go through this problem over and over. I will go through this problem because I know that I will benefit something from it. That I will learn something from it. Palapakan natin ang ating Panginoon. So my friends and family, Don't allow that season, that struggle, that failure, that mistake to define who you are. Allow that to refine who you are. Because if that mistake will not refine who you are, it will define who you are. Hayaan mo na 'yung mga pagbagsak, 'yung failures, 'yung struggles that you're facing right now will help you to be refined. Will help you to grow and mature and level up your faith. Kasi ang plano ng Lord sa iyo sa kinabukasan. And by the way, ang pagkakamali, ang pagbagsak will never change God's purpose in your life. It will never alter the tomorrow that God has prepared for you in advance. May magandang plano pa rin ang Panginoon sa'yo. Regardless of the things that we did and the mistakes that we've made and the failures that we went through and the struggles that we face right now. But God is saying to all of us, I know you made a mistake, I know you failed, I know you, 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 you you're down right now, but don't allow that failure to define who you are. Use it. Refine who you are and learn something from it. Everybody say, learn from it. Learn from it. Learn from it. Can you high 5 at least three people? Sabi musaka learn from this experience. Learn from it. Learn from it. Learn from it. Learn from it. Learn from your mistakes so that you can move forward for a brighter future. Learn from it. Learn from it. Let us pray. Every head bow, every eye closed. Lord. We acknowledge you and we honor you. Because sometimes you will release us in our future that is not based on what happened to us in the past. And I thank you for your grace, oh God, that we can learn from the past, we can learn from our mistakes, that you are, you are giving us the wisdom that we need from all the experiences and challenges that we face. Because I know. that you have something better in store for us today. So I don't know, God, kung ano po ang extent at mga bagay na pinagdadaanan na aking mga kapatid na narito ngayon, but I know you have a purpose and you have a plan. I pray that this moment that some of them are hitting that rock bottom will meet that rock Jesus in that bottom. Ma-encounter kanila at ma-experience kanila like never before. And use this challenge and use this difficulty. And everyone who is listening under the sound of my voice today will, ev will be able to experience you, God. Through this situation, we will experience you. And through this situation, we can learn from it. And we shall learn from it. Lord, allow each and every one of us to get that wisdom that you are teaching us so that we can learn. What are those things that you are teaching us? What are those things that we have neglected? What are those things that we overlooked? That you want us, Lord God, to be wise enough in the future to look at it again. We honor you, God, for all the great things that you have done. And we acknowledge everything that you have done. So I pray, na bunahima, struggle right now and they're facing a difficult moment in their life for, for some people who have lost their loved one, who have lost their job and lost their finances and and they're having a trouble with their health. having a trouble O oh god with their career path lord i pray in jesus name that you will reveal to them in such a powerful way today magpakita ka po sa kanila and allow yourself to be revealed O oh god in that situation that in the midst of our sickness you are our healer that in the midst of our trouble you are our comforter you are there to guide us you are there to care for us so father in the name of jesus meet us right now where we are and allow us to experience you Like never before. Meet us here. Comfort us and remind us that all things will work together for the good of those who love the Lord. We honor you, Jesus. We acknowledge you. In Jesus' name we pray. Everybody shout, Amen. Hello Global Family, you made it this far. Once again, marami pong salamat for tuning in and I pray na yung salita pong ating napakinggan ay makapagbigay po ng conviction at malalim na revelation sa inyong puso upang ma apply po natin sa ating buhay so that transformation will happen in our life. If this ministry have been a blessing into your life, I want to encourage you to share this video to some people that you know na maaaring nangangailangan din katulad mo ng mensaheng ito. In fact, I want to take it a little bit further, mga kapatid, and invite you to partner with us. If this video, if this ministry have been a blessing to you, I know in the future it will be a blessing to somebody else as well. That's why if you want to partner with us financially, para maipagpatuloy po natin ang ginagawa ng Panginoon through Gia Kamanaba, Aba, iniikayat ko po kayo to partner with us. Pumunta lang po kayo sa aming website gia7b.com/give at lahat po ng mga ways that you can support, ways that you could give para po sa ministering ito ay makikita po din doon. You can give through GCash, debit card, credit card, bank remittances, at maging mga bank transfer. So, ano pang inaantay ninyo? Support the ministry, mga kapatid, para mas marami pa tayong maabot at mapuno po talaga natin ang langit. In fact, I want to take this opportunity as well. If you have been watching the video for quite some time, wala po kayong church na kinakabilangan and you want to deepen your relationship With the Lord, I want to encourage you to join our link-up groups. Ginagawa po namin yan in person or online. If this is impossible para po sa inyo na makapunta dito sa amin physically or in person, we have an online link-up group na ginagawa po namin sa iba't ibang dako ng mundo. If you want to be part of the link-up groups, ito po yung small groups na aming ginagawa kung saan ang bawat isa sa atin ay nagpapalakasan para ihatid tayo sa spiritual growth. Kung nais po ninyong makasama rito, all you have to do is go to our website, gscmnb.com linkup. Ilagay nyo lang po kung saan location kayo naroon. And I'm sure na meron po mga linkup groups na nababagay po at suwak po sa time zone ninyo kung nasaan man po kayo naroon. Once again, marami pong salamat for reaching this far at naabot nyo po ang part ng video na ito. And I hope sa mga susunod pang video, mapagpala pa tayo ng lubos ng ating Panginoon. Keep spreading the Word of God. Punuin natin ang langit And let us fight for our family